Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Mitch Cat, again. So, kung bago ka sa channel ko, please subscribe and click na may barakan para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload. Yes, so for today's video, magagawa tayo ng pang-meryenda, pang-almusal, or depende sa trip nyo kung kailan nyo gustong kainin. Napakadaling gawin, masarap, at syempre, mura yung mga ingredients. So, ano pang hinintay natin guys? Simulan natin siya in 3, 2, 1! So, sa isang bowl, maglagay tayo ng 3/4 cups of all-purpose flour, 1/2 teaspoon of baking powder, 1/4 teaspoon of salt, 1/2 cup of white sugar, 1 large egg, 1/4 cup of oil, and 1/4 cup of mango juice. I-mix lang natin lahat ng ingredients para makuha natin or ma-achieve natin yung ating perfect batter. Then I add 1 whole mango mash, then whisk all the ingredients para makuha natin yung perfect na pagka-soft ng ating mango bread. And now we're done. Pwede na natin i-transfer sa ating container. And steam for about 30 to 40 minutes. Then after 30 minutes, pwede natin siyang i-check gamit ang toothpick kung luto na siya. Now, we can transfer na sa ating plate para matikman na natin siya habang mainit pa. And now, titigman na natin kung ano yung lasa ng ating homemade mango bread. Kasi nasa steamer pa lang siya, sobrang bango na niya, nakakatakam na, amoy pa lang, nakakatakam na. So, tikiman time na tayo guys. Perfect yung mga ingredients, sobrang sarap ng ating ginawang mango bread kasi sobrang soft, which is I like, malambot. So, sobrang sarap niya, amoy pa lang, amoy na amoy mo yung mango. So, pwede mo rin gawin to sa bahay. Napakadaling lang gawin. Sobrang easy. Yung mga ingredients niya is nasa kusina lang din. Perfect pang merienda. And syempre, kung gusto nyo i-business, pwede nyo din ilagay sa mga Tupperware for business.
Kasi yung mga recipe is swak na swak talaga sa budget. So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a like, comment, share, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload.